Yan, ngayon wala na siya. Medyo silaw. Yan. Yan, wala na siya. Kanina pag on mo pa lang ng susi, andyan na siya agad. So ngayon pagkatapos natin na-reset, yan, wala na. Yun mga idol, welcome back. Dito tayo ngayon sa loob ng sasakyan. Itong unit na to, Ford F550. Ngayon magre-reset tayo ng engine oil service. Yan. Ayan, papakita ko sa inyo paano mag-reset nito. Ayan mga idol, inuna natin yung susi. Ayan, kasi na change oil na nila to. Tapos ayan, lumalabas pa rin yung oil change. Ayan, may plus. Ayan, oil change. Hindi makita. Focus pa natin. Hindi makita. Alam ko hindi. Ayan. Ayan, oil change required. Ngayon pag di mo na reset yan, kahit change oil mo yan, babalik at babalik pa rin yan sa dashboard. Yan, nagpapakita yan. Yan, ngayon na-reset natin yan. Yan. Ayan, nandito tayo ngayon sa, ayan, nasa menu tayo. Dito lang tayo. Yan, pinutin lang natin to. Ayan. Ngayon, ayan siya. Down lang natin. Down. Ayan. Down. Setting. Okay. Then makita ba? Advance setting. Okay. Vehicle setting. Okay. Oil life reset. Ayan. Ayan, pinutin natin yan. Oil life reset. So yan, remaining oil life. Hold okay to reset oil life. Yan. Ayan, ngayon hold lang natin yan mga lodi. Yan. Kalas 100%. Hold. Ayan, okay na siya. Remaining oil life 100%. Ayan, okay na, dito lang yan. So ayan lang mga idol. Ayan, ayan yung okay. Yan yung steering niya. Ano siya, Ford F550 6.7 engine. Ayan. Yan, ganun lang kadali mga lodi. Kasi pag di nyo i-reset yun, babalik at babalik yun sa dashboard. Yan. So ayan, ayan na siya. Ayan na. Okay na siya. Ngayon, off lang natin siya. Off natin siya ngayon. Yan. Yun natin. Yan. Wala na siya. Hindi na lumalabas. Yan. Yan. Wala na siya. Kanina pag inon mo yung susi, andyan siya lumalabas. Nag-a-appear siya sa dashboard. Yan. Start natin. Yan. Wala na siya. Yan. Yan. Ganun lang mga idol. Yun lang. Ganun lang pag-reset ng Ford F550 6.7 engine. Yan. Sana nagustuhan nyo tong maiksing video na to. So, ganun lang mag-reset. Kasi pag di natin i-reset tong sasakyan na to, pag kasi i-change oil natin siya, pagkatapos ma-change oil, andyan babalik pa rin yun yung nag-a-appear yung oil service nya. Kailangan ma-reset yun para hindi mag-appear sa dashboard. Kasi medyo pag nag-drive tayo, medyo mahirap na nag-a-appear sa dashboard. Alanganin tayo, iisipin natin baka masira. Yan, so ganun lang mga lodi. At kung bago ka lang dito sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-like and subscribe. Yan, ang unit pala to, Ford F550 6.7 liter engine. Yan. So yun, ganun lang. At sana nagustuhan nyo tong maikling video na to. Yan, hanggang sa muli. This ain't over.